Good morning! Good morning, guys! Happy Saturday! Early Saturday morning. Gaya ng sinabi ko kahapon sa vlog ko, magpapaano ako? Magpapaikli na ako ng buhok! I can't wait. Wait, ayusin ko lang tong mga naganapan ko sa buhay. Dala ko kutsara. Kasi, kakain ako ng ano. Hindi pa kasi ako nag-breakfast. Kasi sobrang aga nga. 9 yung appointment namin and it's now 8:33. Ito, nagdala ako ng cassava cake. Kainin ko yan. Wait, so ayusin ko muna yung ano ko. Ang bango ng cassava cake. So, ipapatanggal ko sa kanila yung extensions ko. Hindi ko binasa yung buhok ko. Tinali ko lang siya kasi hugasan naman nila dun. So, tatanggalin muna, I think, yung extensions. Tatanggalin muna. Tapos, after niya tanggalin, uhugasan yung buhok ko, ililigo. Tapos, doon na, cutting. So, iba yung magtatanggal ng extensions, tapos iba din yung magka-cut. Parang, iba-iba kasi yung mga specialty nila doon, char-char. So, yung pupuntahan ko is same. Yung sa, ano, sa salon ng best friend ng kambal ni Dan. Kain tayo muna. Lala, sana nagdala tayo ng tea. Nagmamadali na ako. After ko maligo, makeup lang ako ng very, very light. Yung ano, yung same eyebrow pen na I have been using, yung from Generation Happy Skin. Nilagay ko lang siya dito sa dulo. Dito lang sa dulo. And then, yung sa cheeks ko, yung ano, Tony Moly. And then, sa lips ko, yung ano, Chateau Labiot at saka yung Romand lip tint. Yun. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Malapit na kami, guys. Usually dito kami dumadaan, kaya lang may roadworks. Walang katapusang roadworks. Kaya dun kami sa likod. Dito na kami. Mr. Morris. Ito. Kita niyo ba? Ayan, hindi niyo makita, uy. Pero dito na tayo. Thank you. Nakapag-tea na si Dan. Tubig lang akin muna. Ay! Thank you. Ang busy dito. Ang aga pa. We're early, tapos ang busy pa. Parang lahat ata ng appointment nila 9. Guys, wala na yung extensions ko. Makapal yung buhok ko. Kumapal na siya. Sabi nga ni Dan, I'm surprised. Wala na extensions. Ayun, nasa floor lahat. Konti lang naman kasi nilagay kasi ayoko na sobrang dami. Ang ingay dito, pasensya na. Nahugasan na yung buhok ko, guys. It's time to cut my hair. Nihintay pa natin na ma-free yung taga-cut ng hair ko. Nandito si Dan. Nag-Instagram ang buong.
Just a work call. How's that feeling? Okay, now this size is kind of is the same length, it's just because of this one he's wanting to tuck under a bit. How are you feeling? Good? I think yeah, this is a good way. Very nice. Now going away with you. Looks good, babe. And you just always have to remember to go away from the face. Yeah. And I always, if it's too curly, straighten down the ends. Okay. Straight down the ends? Yeah, like just Yeah. straighten the ends. Yeah. The film is for YouTube. Yeah, she knows. I remember from last time. Didn't get weird with rascals, so. See, that doesn't even bother me. I'm like, as long as I don't have a double chin in it, then I'm fine. Yeah. We can put a monkey on. So that doesn't work Saturday? No, she doesn't. She hasn't worked Saturdays in ages. Oh, I really like that. Yeah. Yeah. That looks too easy. I know, it does look easy. Well, when you do it kind of all day, every day, it is easy, yeah. You've got a good straightener, don't you, Rose? Yeah, I do. I think it's going straight. Yeah? Yeah. Well, it's not finished yet, Danny. Okay, a little bit late now. Just relax. But you've not seen the final look. I know, it's not done yet. Typical now. Guys, my hair's short. Do you like it, my love? You look beautiful. Thank you very much. It looks good. It looks really good. Inano niya, winave niya. Mas gusto ko siya straight. Kasi ano, kapag winave ito, sobrang ikli niya tingnan. Pero, yeah, looks like that. Kailangan ko matutunan yung ano, yung pag-wave na tinuro niya sa akin. Tinuruan niya ako paano i-wave. Yung parang, crimp. Hindi siya like wave talaga na ginaganon yung ano. Basta tinuruan niya ako. Try ko yun gawin. Kasi ang galing. Tapos ang dali lang tingnan. Lahat naman ang dali tingnan sa kanila kasi ang galing nila. But, I have short hair. Mas bet ko siya kapag straight. Kasi, yeah. Pero tingnan natin. Pero pina-wave ko sa kanya para makita ko kung paano siya wave. Para ma-check ko din yung length ba. Drive-thru tayo, guys. Kasi hindi pa ako kumakain. Gusto ko lang chicken nuggets. How many nuggets do you want? Hi, welcome to McDonald's. What can I get for you today? Hello, can I get a chicken nugget meal, please? Sure, how many nuggets would you like? How many? How many does it come in, like, different You sizes? can get 3, 6, 10, 20, 24. 6, please. 6? And or Coke or would you Fanta? like sweet and sour sauce? Sweet and sour, yes, please. And would you like Coke with it? Coke, please. Yep, let's drink. Does that look this way? That's all. No worries, jump down. Thank you. Thank you. It's a medium size it comes in. Thank you. Thank you. Cheers. Ketchup, ketchup, ketchup. Sorry. Can I grab some ketchup as well, please? Tomato sauce. Tomato sauce? A tomato sauce. Yes. You sweet and sour sauce in there? Yeah. Cool. Thank you very much. you. Cheers. Isa lang. Sorry? Nothing. Kain tayo, guys. Ano lang, kinuha namin meal. Fries, chicken nuggets, at saka drink. Si Dan, kumain na yan kanina. Lumabas yan kanina. Yung ginamit ko pag film, nung kinat na niya yung buhok ko, yung phone ko, kasi si Dan lumabas. Sabi niya, i-film kita. Tapos biglang tumawag. Dinala niya yung cam, nakalimutan niya. Tapos ang tagal, pagdating niya, wala na. Dinadry na, binublow dry niya yung buhok ko. Tapos na mag-cut. Sabi pa niya, ako mag-film sa'yo.
Sige, push mo yan. Umalis. Lala. Dito kami sa bahay ng mama ni Dan, guys. I-ano lang namin kasi nga wala sila, diba? Ang lamig. Hindi ko dinala yung coat ko. I-on lang namin yung mga faucet, tapos i-flush yung mga toilet, tapos i-check din yung mail. Oh my gosh, ang lamig. Let's go in, babe. It's cold. Ang bango nito. As in, grabe. Ang bango talaga niyan. Merong gawang blanket si Mami. Pipili daw kami kasi yung isa para sa best friend niya and yung isa sa amin. So, you choose. I think it's the same. Pretty much the same. Mga Port Power colors. Siya yung nag-ano nito. Very nice, isn't it? I know. It's very nice. These are very nice. I think we'll go to this one here. Okay. Oh, this one here. Bahay na kami, guys. Dan is watching footy. Oh, good, my love? We gotta go. Yay! Are we leading? Sorry? Are we leading? Not yet. Not yet. May mga pinuntahan kami kanina. May mga tinitingnan kami. And then, we got this strainer 4-piece mini set. Where did we get this, my love? Browse and save. Browse and save? Browse and save. Ano siya? Maliliit siya. Tapos, it comes with 4 na strainers na maliliit. And this is only $4.50. Meron siya maliliit in fairness. We got another one? We got another one. Good job! Guys, magdi-dinner tayo. Naka-change outfit na ako. I'm wearing this, yung heat tech from Uniqlo. Black. And then I'm just keeping my jeggings. I'm wearing this. And then I will find a coat na will look good. I also changed my glasses. And I feel like because sobrang black ako, magre-red lipstick ako ngayon. Ito yung gagamitin ko. Maybelline Matte Ink, shade Pioneer. Tanggalin ko lang yung ano ko, ha? Nag-lip tint lang ako kanina eh. Pero wala na naman siya. Nakatulog ako. Mahaba-haba pa naman yung nap ko. 1 oras. Ang aga ko kasi talaga gumising. Sobra. Before 7, gising na ako. Though I stayed in bed, pero hindi na ako nakatulog ulit. And matagal ako natulog kagabi kasi di ba Friday? Wait tapusin ko lang to. Ang dal-dal ko doon. Ayan, red lips. Siguro I will wear the same coat na suot-suot ko kanina. Babagay kaya? Ito? Hindi ko sure kung babagay. Meron kasing accent ng yellow tong aking pa-scarf eh. Tingnan natin. Lamig na kasi ngayon. Kanina nga, malamig na. Ano pa? Maaga pa. Ngayon pa kaya na gabi na. Okay lang ba to? I'm not sure. Okay lang siguro yan. Ay, tatanggalin ko namang yung coat eh. Yeah, that should be okay. Ayan! And then I'll be wearing my boots from Forever 21. O, diba? Tayo na talaga. Okay. Yung reservation namin is 7. Ano siya? Thai restaurant. Dito na ulit tayo sa city, guys. Mahangin. Yung pangalan ng restaurant is S2? Is it? S2. S2. Thai restaurant siya. Dito tayo, guys. S2 in Flinders, Modern Thai. Where's the entrance? Dito na kami, guys. Grabe. Ano dito? Siksikan talaga dito. Punong-puno. Kami ata yung last. Sana masarap. Feeling ko naman masarap kasi MDC. Merong maganda yung menu nila sa sa website kasi may mga picture. Okay, perfect. Nahirapan kami pumili, guys. So ito yung pipiliin namin. 52 per head. Meron na silang ganito. Chicken wings, sea flowers. Kasi ito gusto namin ito bilhin eh. Gusto namin i-try. Maganda siya sa picture. Let's do it. Dito na yung entree namin, guys. So we have fried chicken and what's that again? Sea stars.
Sea star? Sea stars. Sea star. Was it like sea flower? Sea flower? I think that one called it sea stars. Yeah, this one's called sea flower. Ayan, yan yung gusto namin itry. Kain tayo. Ito yung main namin, hindi namin alam kung ano to. What's that, babe? Curry, tapos yan, salad na may... Is that calamari? Is that calamari? What's that? I don't know. Banquet pa more. Yun ba pag-pronounce nun, banquet? Kain tayo, guys. There's one more. Duck ata yan. Hindi namin alam. Kain tayo. Dessert, guys. Hindi namin naubos yung ano namin pero hindi namin pina-take away. Dessert, babe? Yeah. Coconut ice cream with Baileys. Yummers. Kain tayo, guys. Char. I like the smell of that. You do? We're home, guys. The food was good, but it was way too much. As in, sobra. Way too much for just the two of us. Ang dami. Siguro 3 mains, yun. 3 mains, 2 entree, tapos may dessert pa. It was good. The curry was really good though. I like the curry. Which one was your favorite, babe? The ice cream. Yung may Baileys, para nang ako nalalasing eh. I like the star. Oh yeah, the star, what, flower, something flower. It's like a dumpling with curry. That was good as well. Sabi ni Dan, manunood daw kami ng movie. Oh, we forgot to call your mom. Okay. Okay. Guys, update pala sa ating pa-mirror lights. Pasensya na sa maingay sila naliligo. I-dim ko lang siya slight. Ano siya? Hindi ko ma-open ng maayos. I mean, tingnan nyo ha. Kasi matatamaan yung bulb. Hindi ko talaga siya napansin. Napansin ko na lang siya nung natamaan ko tutuso, natanggal na. Tapos sabi din, okay lang yan kasi okay lang naman siya nakahang. So napansin ko siya nung inopen ko to, tapos biglang gumanon to dito. Sabi ko, hala. Tapos ayun, natanggal na siya. Tapos na ano na tuloy yung nabakbakan, oh. Okay lang yan. So sabi ni Dan, kasi kanina, pag open ko dito, nandito kasi yung mga ano ko, pantulog ko. Pag open ko dito, ginanon ko pa yung mirror. Pero ano lang, hindi siya as in sobrang makakalayo talaga. So sabi ni Dan, i-ano ko na lang daw, yung mga bulbs, iakyat ko na lang dun ba. So parang side na lang to, yung mayroong bulbs, dito wala. Yeah, so pag ano na lang siguro no, dito hanggang dun sa taas. Wait. Meron tayong 3 eh. Yeah, so pag ano na lang, no? Tapos itong, just to make sure na itong dito vacant. Yo. Yan na lang gagawin ko. Buti na lang talaga. Meron siyang ganito. Kasi nagtanggalan. May natanggal na isa, oh. Tapos ito din, matatouch din siya. Buti na lang matibay yung bulb, guys. Kasi ito talaga, hindi ko talaga napansin. Kasi ginanon ko talaga siya, oh. So, hindi siya nabasag yung bulb. Instead, na ano siya, na peel off. Yeah, so gagawin natin yan ngayon. Ngayon na agad-agad kasi baka makalimutan ko na naman bukas tapos ma-open ko na naman to baka mabasag na talaga yan. Ito okay lang kasi wala naman ditong open-open. Yung 2 yan lang talaga. So dapat itong 2 to walang laman. So kailangan ko i-move lahat yan doon. Dito lang tayo sa gilid kasi naliligo si Dan. Pakita ko to sa inyo. Maganda to, guys. I have been using this. Galing tong Japan. Naturine. From Naturine. Aqua Peel yung pangalan niya. Maganda siya. Ginagamit ko siya twice a week lang sa gabi. Kasi sa umaga iba yung cleanser ko eh. So sa gabi, siya yung ginagamit ko. Again, 2 to 3 times a week. Kapag hindi ito yung ginagamit ko is yung my other cleanser nandun sa shower. Pero it's really nice kasi it's a moisture peeling gel. So, may makikita ka talaga na mga, ano tawag dun? Hindi ko alam kung dumi siya ng mukha mo or kung galing siya dito sa product na to. Feeling ko may kinalaman yung produkto kung bakit siya namumuumuong ganun. Pero, like, satisfying siya. Hindi din siya masakit sa mukha. I actually really like it. So, mag-ano na lang tayo, mag-skincare na lang tayo. While linintay natin na matapos maligo si Dan. Kasi siya yung mag-ano ng mirror ko eh. Tingnan nyo yung lips, oh. Ang dami ko nang kinain. Ito yung Pioneer. Diba ang galing?
Okay, maghugas lang ako ng mukha. Wala naman akong nag-blush lang naman ako. Wala akong foundation. Tapos konti sa ko, brows ko, tsaka sa lips lang naman. Yung sa lips, hindi siya natatanggal ng basta-basta. Kailangan ng oil-based makeup remover talaga. So, ito yung gamit ko. Garnier's Micellar Cleansing Water in Oil. Yan. Tanggalin ko lang yung makeup ko, tapos gamitin ko to. Kita nyo ba yan, guys? Ayan, oh. See? May mga nagpipeel off siya na may mga pula-pula siya. Tint ng lipstick. Pero yeah, it feels really nice. Dito ang dami. See? Kita nyo yan? Ang ganda niya actually. Ang soft niya sa skin. After niya, maglalagay na ako ng toner ko. Mario Badescu toner. Tapos yung Olay White Radiance ko na essence. At saka yung Olay ko ng moisturizer. Kasi nga, gabi na, gumagamit din ako nito. Eye cream. Tapos yung sa eyelashes ko, yung eyelash na serum. And then, kasi meron akong isa dito, maglalagay din ako ng drying lotion. Yun lang, guys. Napaka-simple lang. Alright, guys. So, kailangan natin tanggalin to lahat. Papalitan natin ito. Or ipatong lang siguro natin kung hindi natin matanggal yung luma. Nililipat natin siya dun sa sinabi ko kanina. Let's do it! Paint the skies, all because of you. Dripping lights, paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Ayan, guys. Nasa isang side lang siya. That's it. Wala sa kabilang side. So, ma-open natin siya. Oops. Touch siya ng konti. Pero okay lang. Tingnan nyo. Okay lang yan. Okay lang yan. Yan lang mag-isa. Oops. Okay lang yan. Guys, we are in bed. Natutulog na kami, guys. Umaga na. 2:50 na ng umaga. Napamore. Ano ba yan? Nakafocus sa camera dan. Sabi ko na nga ba, matagal ako matutulog ngayon kasi nagnap ako kanina. Pero, try ko matulog. So, yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Good night, guys. Good morning. Bye. Be good.